Magandang umaga mga bata. Muli ako ang inyong guro sa ikalawang baitang, Ma'am Raquel Arpon. Tayo'y nasa ikaapat na linggo ng ating pag-aaral. Ang ating asignatura sa umagang ito ay math or matematika. Mayroon tayong dalawang paksang pag-aaralan sa araw na ito. Letter A o ang una ay ordinal na bilang mula first hanggang Hundreds. B. Pagkilala sa mga perang papel at barya. Simulan natin sa unang paksa. Gumagamit tayo ng ordinal numbers upang ipahayag ang posisyon at pwesto ng isang bagay. Mahalaga ang bilang na ito upang malaman natin kung pang ilan o nasaan ang ating tinutukoy. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang makatutukoy makababasa at makasusulat ng ordinal na bilang mula 1st hanggang 20th na bagay sa pangkat mula sa point of reference. Ano yung tinatawag na point of reference? So, ito ang nagbibigay hudyat ng simula ng bilang. Ngayon, gawin, ta, gawin natin ang gawain sa pagkatuto bilang isa. Isulat mo ang tinutukoy na letra kung ang W ay ikalabing isang pwesto. Isulat ang tamang sagot sa iyong sagutan papel. So, kung ito ang point of, point of reference na tinatawag, kung ang W daw ay nasa ikalabing isang pwesto, pang anong letra ang nasa ikalabing walong pwesto? Number 2. anong letra ang nasa ikalabing dalawang pwesto? Number 3. Anong letra ang nasa ika-17 pwesto? Number 4. Anong letra ang nasa ika siyam na, na pwesto? Number 5. Anong letra ang nasa ika-15 pwesto? Number 6 anong letra ang nasa pang dalawampung pesto o ikadalawampung pesto? Number 7. Anong letra ang nasa ikalabintatlong pesto? Number 8. Anong letra ang nasa ikalabing apat na pwesto? At ang panghuli, anong letra ang nasa ikalabing anim na pwesto? Naisulat mo ba mga bata? Naisulat nyo ba kung anong mga letra ang hinihingi sa bawat tanong? Tingnan natin kung naisulat nyo ng tama. Yan. So, anong hinihinging letra sa number 1? So, letter A. Sa so, number 2, H. Number 3, O. Number 4, R. Number 5, E. Number 6, D Number 7, I Number 8, T At number 9, B Okay, punta na tayo sa ating susunod na gawain So, bago yan, ilan kaya kayong magkakapatid? Sino kaya sa inyo ang nasa unang, o unang anak O yun yung tinatawag natin, first baby, ano? Sino naman ang ikalawang anak o second? Sino ang panghuli? Masasabi mo kaya kung pang-ilan ang ate mo mula sa iyo? Ang mga salitang ito ay naghahayag ng posisyon o pwesto. Ito ang tinatawag nating ordinal numbers. So gamit ang ordinal numbers mula sa point of reference, tukuyin mo ang mga kagamitan sa paaralan sa ibaba ang point of reference ay makatutulong para malaman mo kung saan nagumpisa ang isang hanay. So, yon ang tinatawag natin point of reference. Ito, magbibigay hudyat sa iyo kung saan mag-uumpisa ang bilang ng isang hanay. Okay, simulan natin. Gawain sa pagkatuto bilang dalawa. Gamitin ang larawang lapis bilang point of reference. Alamin mo ang ordinal na posisyon ng bawat larawang kagamitan. Isulat ang sagot sa iyong kwaderno. So, ang ating point of reference ay lapis. So, ibig sabihin, magsisimula tayo sa lapis at ang ating unang pwesto ay ikalabintatlo. Kung ang lapis ay nasa ikalabintatlong posisyon o pwesto, ano namang kagamitan ang nasa ikalabing apat? Isulat mo sa iyong sagutang papel. Anong bagay ang nasa ikalabing lima? Anong bagay ang nasa ikalabing anim? Anong bagay ang nasa ikalabing pito? Anong bagay ang nasa ikalabing walo? Anong bagay ang nasa ikalabing siyam? At anong bagay ang nasa ikadalawampu o pangdalawampung pwesto? Naisulat mo kaya mga bata ng tama kung ano ang mga pangalan ng bagay sa bawat pwesto? Tingnan natin. Yan. So, anong bagay ang nasa ikalabing Lapis. Ikalabing apat? Crayon sa lima, pantasa, ikalabing anim, ruler, ikalabing pito, bag, ikalabing walo, gunting, ikalabing siyam, pambura, at ang ikadalabing, ikadalawampo or dalawampung pwesto ay stapler. Yan. Kung nakuha mo na isulat mo ng tama ang mga salita sa tamang pwesto, binabati kita. Punta ngayon tayo sa gawain pagkatuto bilang tatlo. Ngayon, subukan mong alamin ang rank o pwesto ng mga bata sa ginawang pagsusulit sa mathematics. Si Miko bilang point of reference at ikasampo ang pwesto. So, isulat sa iyong sagutang papel ang sagot. Kung ang si Mi, kung si Mila ang nasa Ikasampung pwesto, tanong number one, sino ang nasa ikalabindalawang pwesto? So, simila ang point of reference, no? Ikasampo. Number two, sino ang nasa ikalabing apat na pwesto? Number three, sino ang nasa ikalabing isang pwesto? Number four, sino ang nasa ikalabing pitung pwesto? Number 5. sino ang nasa ikalabing limang pwesto? Number 6. ano ang nakuhang pwesto ni Mario? Okay. Nasagot mo kaya ng tama ang mga katanungan? Tingnan natin. So, sino daw ang nasa ikalabing dalawang pwesto kung si Mila ay pansampo o bilangin natin? Sampo, labing isa, labing dalawa. So, ang sagot ay si Miko. Ayan. So, ang ikalabing apat ay si Mimi. Ang ikalabing isa nakasunod ni Mila ay si Mira. Number four. Ang ikalabing pitong pwesto ay si Maki. Ikalabin lima ay si Melo. At ang, itan ang tanong, ikaanim ika na tanong ay, ano ang nakuha ang pwesto ni Mario? So, kung si Mila ay sampu, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat, labing lima, labing anim, labing pito, labing walo. So, si Mario ay nasa ikalabing walong pwesto or 18 pwesto. Okay, maliwanag mga bata kung paano natin sasagutin ang ordinal numbers. Okay. So, muli ang ordinal numbers ay ginagamit upang masabi ang pwesto o posisyon ng pagkakasunod-sunod ng mga bagay sa isang hanay. Ang point of reference ay makatutulong upang maunawaan kung saan nag-umpisa ang isang hanay. Ngayon mga bata, kung lubos mong naunawaan ang ating unang aralin, ating sagutan ang gawain sa pagkatuto bilang lima. Basahin at pag-aralan ang pagkakasunod-sunod ng mga salita. Gamit ang salitang kumain bilang ikalabing isang ikalabing isang pwesto, tukuyin mo ang pwesto ng bawat salita. Isulat ang letra ng tamang sagot sa iyon sagotang papel. Basahin muna natin itong salita. Kumain ng prutas at gulay upang ikaw ay maging malusog. So, pang ilang pwesto ang kumain kung ito yung point of reference? So, labing isa. Kung ang kumain ay nasa labing isa pwesto, ang nang ay labing dalawa, prutas labing tatlo, at labing apat, gulay, labing lima, upang, labing anim, ikaw, labing pito, ay, labing walo, maging, labing siyam, at ang malusog ay nasa ikadalawampung pwesto. Okay, ngayon ay ating sagutan ang mga tanong. Una, Anong salita ang nasa panlabing anim na posisyon? A. Kumain B. Upang C. Maging Pangalawa, ang salitang prutas ay nasa pang ilang pwesto? A. Panlabing tatlo. B. Panlabing apat C. Panlabing lima Pangatlo, Anong salita ang nasa ikalabing pitong posisyon? A. Ikaw B. Gulay C. Malusog Ikaapat Ang salitang malusog ay nasa ikailang pwesto. A. Labing walo B. Labing siyam C. Dalawampu At ang ikalimang tanong, Alin sa mga sumusunod ang tamang pangmusa? A. Ang salitang at ay nasa ikalabing anim na pwesto. B. Ang salitang ikaw ay nasa ikalabing pitung pwesto. At letter C. Ang salitang maging ay nasa ikal dalawampung pwesto. Okay. Kung nasagutan mo o naisulat mo ng tama ang letra ng tamang sagot, mga bata, pupunta na tayo sa ating sunod na pag-aaralan. Pagkilala sa mga perang papel at bariya. may iba't ibang uri ng salapi o pera sa ating bansa. Ito ay mahalaga sa pang-araw-araw na pangangailangan. Ito ang ating ginagamit upang pamalit sa nais nating bilihin. Sa araling ito, mas kilalanin mo pa ang iba't ibang pera sa ating bansa. Ikaw ay inaasahang makababasa at maisusulat ang pera sa simbolo at sa salita ang mga sumusunod sa ibaba ay pera ng ating bansa. Tingnan at alamin mo kung paano ito babasahin at isusulat. Sa so, ito ay 10 piso. 5 piso. Piso. At ito pa ang mga iba't ibang barya sa ating bansa na ginagamit, ano? Meron tayong mga perang papel. So, ano-ano ang perang papel na ginagamit natin sa, sa ating bansa? Yan. So, meron tayong 20 pesos, 50 pesos, 100 pesos, 200 pesos, 500, at 1,000. Ito ang simbolong ginagamit natin pag sinusulat natin ang pera. Tandaan. Pag nagsulat ka ng numero, at ang tanong ay tungkol sa pera. Huwag mong kakalimutan ang simbolong ito. Dahil pag ang tanong, magkano ang iyong nabili? At ang isinulat mo lang ay 5. At walang simbolo na peso. Mali ang iyang sagot. Tandaan. Pag pera ang pinag-usapan sa pagsulat ng numero, kailangan lagi merong sign of pesos. Dalawa ang ating sinusulat. Pwede rin PHP, o pwede rin ganitong sign. Okay? Yan. Para natin binabasa at isinusulat ang pera natin. Ito ang simbolo. O pagmasdan mo mabuti, diba? Piso. Hindi nawawala yung ating sign of pesos. Yan. Piso. Limang piso. Sampung piso. Dalawampung piso. Limampung piso sandaang piso, dalawang daang piso at limandaang piso. Ang pera o salapi ay karaniwang ginagamit pambili sa ating mga pangangailangan. Ito ay maaaring perang papel o barya. Ang ating pera sa Pilipinas ay may iba't ibang kulay at disenyo na batay sa mga likas na yaman ng Pilipinas. Halimbawa na lamang ay makikita natin sa 20 piso ang larawan ng Banawi Rice Terraces. Makikita naman natin sa 50 piso ang lawa ng Taal at Isdang Malipula. Bulkang Mayo naman at Whale Shark ang makikita natin sa 100 piso. So, iyan, iyan ay ilan lamang na makikita natin tanawin sa ating pera. Ngayon, mga bata, sa gawain pagkatuto bilang isa, subukan mong isulat ang pangalan at simbolo ng bawat pera sa iyong sagutang papel. Unang bilang, pagmasdang mabuti ang larawan ito o ang kulay niya, magkano ba ang halaga ng pera ito? Isulat mo nga ang simbolo sa iyong sagutang papel. Number two. Number 3. Number 4, si Bonifacio 'yan. Number 5 at number 6. Okay, naisulat mo ba nang tama ang halaga ng mga perang ito sa simbolo? Tingnan natin. 'Yan. So letter A, 20 piso. Ang B, ay limampung piso. C. Sanda ang piso. D. Sampung piso. Letter E. Limang piso. At letter F. Piso. Sa gawain sa pagkatuto bilang dalawa, basahin at isulat sa simbolo ang mga sumusunod sa iyong kwaderno o sa iyong sagutang papel. So, nakasulat dito yung basa o paano sinulat yung halaga, isusulat mo naman ay simbolo. So, kagaya ng sinabi ko kanina, kay hindi pwedeng mawala yung sign of pesos. So, number one, dalawampung piso. Sulat ang simbolo ng dalawampung piso. Number two, limampung piso. Number three, sampung piso. Number four, sandaang piso. Number five, anim na pung piso. Number six, limang piso. 7 piso. Eight, sampung sentimos. 9, dalawang put limang sentimos. And 10, dalawang piso. Okay, nasundan mo ba ang aking binabasa at naisulat mo ba ng tama ang simbolo? Okay, tingnan natin. Yan. Simbolo ng 20 piso. 50 piso. 10 piso. Sandaang piso. na piso. 5 piso. Piso. Pagdating sa sentabong, ang ginagamit natin ay letter C na may slash. So, yun ay 10 centimos limang sentimos. Or ang pinaghihiwalay natin sa buo at bariya. ba? Diba? Ito yung buo, ito yung bariya. Yan. So, minsan pinaghihiwalay natin ang tuldok na binabasa natin yan ng at. Bawa, limang piso at sampung sentimo. Ganon. Okay? O, dalawandaang piso at tatlumpong sentimo. Yan. So, ang basa dun sa tuldo kay at Sa gawain pagkatuto bilang tatlo, hanapin ang ngalan ng mga pera sa kahon sa ibaba. Isulat ang letra ng iyong sagot sa iyong sagutan papel. So, tingnan mo sa number one yung larawan. Tapos, isulat mo yung letra. Sa letra A, A, 5 piso. B, 20 piso. C, piso. D, sandaang piso. E, 10 piso. At letter F, 50 piso. O, oh, ayan. Number 1, ano to? Number 2, 3, 4, 5, 6, Uh, tingnan natin kung naisulat mo ng tama ang sagot. Yan. So, number one daw ay letter B. Dalawampung piso. Number two, letter E. Sampung piso. Number three, letter D. Sandaang piso. Number four, letter A. Limang piso. Number five, Letter F limampung piso. At number six, letter C, piso. Kung nakuha mo ang tamang sagot, ikaw ay aking binabati. Mahusay ka. Ngayon, ang simbolo daw na ito ay ginagamit sa piso. Ang simbolo naman na ito na, naman, ang ginagamit sa sentimo. So, ayan. Ito yung simbolo ng piso at ito yung simbolo ng sentimo. Ang tuldok ay ginagamit upang paghiwalayin ang piso sa sentimo. Ito ay binabasa ng at. Halimbawa, 25 piso at 50 sentimo. Yan. So, sa ating gawain sa pagkatuto bilang apat mga bata. Piliin at isulat ang letra ng tamang sagot sa iyong sagutang papel. Una, alin sa larawan ang nagpapakita ng 10 piso? Letter A ba? Letter B? O Letter C? Number 2, isinusulat ang 100 piso sa anong, anong simbolo? Letter A ba? Letter B? o letter C. Number 3, o ikatlo. Paano binabasa at sinasabi ang ganitong simbolo? A. Sandaang piso ba? B. Isang daang piso? C. Sandaang piso. Number 4. Bibili ng gunting si Ben sa halagang 35 piso. Alin sa mga pera ang puwede niyang ibabayad o ibayad? Letter A ba? Letter B ba o letter C? Number 5, o ikalima. Si Lito ay may natirang pera mula sa ibinigay ng kanyang ama. Ano kaya ang puwede niyang gawin? A. Ibili ito upang bigyan muli ni tatay. B. Paglaruan at guhitan gamit ang iyong kayola. O letter C. Ipunin sa alkansya. Ikaanim. Nakita mong nalaglag ang pera ng iyong ate. Ito ay perang papel na kulay ube at pula. Ano kaya ang dapat mong gawin? A. Itago ang perang kulay ube at isauli. Isuli. Naman ang pula. Ulit. Letter A. Itago ang perang kulay ube at isuli naman ang pula. Letter B. Ibalik lahat ito kay ate. At letter C. Ibili ito ng iyong gusto. Okay, bilang kalagdagang gawain, isulat ang letra ng iyong apelido sa loob ng kahon at ilagay ang letra sa patlang ng tinutukoy na bilang. Ilagay ang zero kung hindi makikita ang hinihingi. So, sa bawat kahon, isulat mo ang iyong, ang iyong apelido. Yan. At pagkatapos, Tingnan mo kung alin ang nasa ikatlong pwesto na letra ng iyong apelido. Ikalima, una, ikapito, ikaapat, at ikalawa. Kung ang apelido mo naman ay limang letra lang, ano ang isusulat mo sa ikapito? Okay, zero. Ibig sabihin, wala. No? Kung ang apelido mo ay apat lang, eh di wala kang ikalima at wala kang ikapito. Maliwanag mga bata? Okay. Bilang panghuli nating gawain, isulat ang simbolong bilang ng bawat salita. Labing limang piso, paano mo isusulat ang labing limang piso? Tatlumput apat na piso. Ikatlo, dalawang daang piso. Ikaapat, Limamput limang piso. Ikalima, dalawamput limang sentimos. Okay. Naunawaan mo ba ng lubos ang ating aralin sa araw na ito? Kung gayon, makita-kita muli tayo mamayang hapon. Paalam mga bata.